Welcome po sa Bayan ng Baler. So, ang araw po ito ay sinimulan ang tourism fair na may kaugnayan po sa pagdiriwang ng lalawigan ng Aurora. Ngayon po sa Bayan ng Baler, muli po ay pinakikilala namin na ang Bayan ng Baler po ay kilala sa mga makasaysayang lugar. Nandito po ang aming simbahan, ang aming pong Museo de Baler na kung saan dito ay nasasaad at nalalahad ang mga lagang kasaysayan. At syempre sa mga natural destination naman po natin, nandito ang Sabang Beach, ang Hanging Bridge, ang atin pong mga rock formation, Digisit Falls, at marami pa po. Siyempre, sa mga nagsasarapang pagkain naman po, nandito ang Suman de Baler, meron po tayong paku salad, coco jam, or yung pong tinatawag naming sanpan, meron po kaming si Charon Kibit, at iba pa po na dapat ay dito na yung puntahan para inyong matikman, at sigurado po tayong hindi natin makakalimutan. At ang mga souvenir products naman po natin, meron kaming sabutan, meron po kaming cacao products na rin ang Bayan ng Baler, meron po kaming si Charong Kibit, at marami pa po. Alina po kayo at inyong pasyalan ang Bayan ng Baler at ang buong lalawigan ng Aurora na kung saan sigurado ko pong isa lang ang mapuntahan nyo at pipilitin yung puntahan ng lahat upang sa ganon masiyahan at mabusog kayo ang inyong mga mata sa pagpasyal at iisipin nyo muli ay babalik at babalikan ko ang Bayan ng Baler at ang buong lalawigan ng Aurora.